Yun po, magandang araw po sa lahat at welcome po back sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa lahat ng bumisita sa aking YouTube channel at maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Ngayon po ay ituturo ko kung paano magpalit ng fuse ng motor at bago kayo bumili ng battery ay i-check nyo muna po yung mga fuse ng motor natin. Yung motor ko po ay hindi na gumagana yung speedometer ko at saka yung voltmeter ko. Yan, nakikita nyo po. Kahit naka-on po yung susian ng motor ko, yung speedometer ko at saka yung voltmeter ayaw gumana. On ko po ulit. Yan, talagang wala po. Wala yung neutral, wala. Yung voltmeter ko, patay din, wala din. Akala ko po nung una, yung sira nito, yung battery ko. Yun, kasi kahit anong on ko, yun po wala talaga. Wala, yun. Yung voltmeter ko, wala talagang supply. Yung speedometer ko, talagang wala. Kasi yung battery ko, medyo matagal na din. Kaya nung tiningnan ko po yung fuse ng motor ko, ay ito po yung nakita ko. Yan. Tiningnan ko po yung fuse. Yung fuse po ng motor ko ay kinuha ko na. Yan. Ito po yung battery. Ito po yung fuse box ng motor ko. Yan. Yan po yung fuse box ng battery ko. Yan. Makikita yan. Sa mga SMASH110 tsaka SMASH115. Ganyan po yung fuse natin. Yung patulis na dalawa. Yan. Yung fuse ko po ay naputol. Yun. Kaya pala minsan, yung supply ng battery ko, minsan malakas. Minsan naman sira. Minsan naman ayaw mag-charge ng voltmeter ko. Yun. Tapos yung ilaw ko, minsan malakas, minsan mahina. Tapos bumili po ako ng bagong fuse. Yung kulay asul. Yan. Nabili ko po to sa halagang 10 piso lang. Yan. Mura lang po, di ba? Yung battery ngayon, siguro mga 1,000. So, bumili ako ng fuse. Baka fuse ngayon sira ko. Kasi yung fuse ko, yan o, naputol. Yan, naputol yung yung fuse ko. Nakakala ko dati yung sira yung battery ko. Kasi yung battery ko po ay magtatatlong taon na. Tapos akala ko po kasi battery yung sira ko. Kaya yun, chinek ko muna yung fuse ko at ito yung nakita ko. Naputol yung isang fuse ko at bumili ako ng bagong fuse. Yan, tapos ilagay natin yung bagong fuse ko sa fuse box. Yan, yan po. Tapos sa paglagay po ng fuse ay ano lang, yung tamang diin lang. Huwag masyadong madiin. Yan, yung sakto lang. Yan. Ito yung bagong fuse ko. Then, tapos po ay ilalagay natin sa fuse box para naman titingnan natin kung gagana ba. Yan po, nilagay ko na. Tapos, yan. Tamang diin lang. Tamang diin lang. Huwag masyadong pakadiin. Sakto lang ba. Yan. Tapos, sarado natin. Yan. Yan, okay na. Yan po yung fuse box natin. Bago bumili ng bagong battery, check nyo muna po yung fuse nyo. Baka ang may sira yung fuse nyo lang po. Yan. Tapos on natin yung yung susyan. Yan. Pag on, yun. Gumagana na ulit. Yung voltmeter ko, tsaka yung speedometer ko. Patayin natin. Ulit. Yun po. Ganun lang po. Gumagana na po yung voltmeter ko tsaka yung speedometer ko. Kunting kaalaman lang po na bago kayo bumili ng bagong battery, ay i-check nyo po muna yung mga wirings nyo, yung fuse nyo, baka naglo-lose contact